next. Give it. Yo. Malamang sa malamang ang kadaugan ako nalay mo i-raise kay si Bulong way pambura. Mismatch man ni boss ganon na aman ni sila o nangunit ag mga MC nga walay ikabuga kay giduwa-duwaan na compete para limpyo. Inikahuman na ko'y claim lagi spremyo. Wa ko'y nag-anan do pang konsolay inyo. May nalang na pampalit bugas na pang may pambisyo. Kay lagi ka ng usana ilan na sa pagka-addict no. Kapon mo kaikom oy sunod po mo sa topic ko. Makita isilang bago ay nang puros balik-balik. Nagpadamat mo sa anog anang flow iyang gigamit. Nibilib ko sa maktan kay dagan kayong movement. Maura ni lugar na ay room for improvement. Sa bita ka dire di na angay pang mutingog. Kay makita man sa buhat o giunsa nila glihok. Nahurot akong bilib sukad nga na taga at higayon. Pagkaon lahis ko tanaw di tanila tipiron. Na may SK konsihal nga check ang quality. Kay kung mutabang staw na ay hospitality. Grabe mo bigay oy puro sa dunahan. Dungaga nilang premyo para di na makuwangan. Pero joke lang boss nga mong ramong gisuportahan. Di taga maktanapan ako'y nakurunahan. Salamat.